I'm gonna cook for you, Bisprins, is spaghetti! Everyone loves spaghetti, I think. Well, sa tingin ko lang. And today is October 8, 2017. Nung sinut ko to. Happy birthday pa! Happy birthday! Happy birthday pa! Sana nandito ka ngayon, kaya lang wala. So, I dedicate this video for you. And I'm gonna cook this also for Sayin, anak ng coach namin, anak ni Ate Lea, and anak ni Coach Tex sa Tiger City Gym. Hello, Sayin! Happy birthday! This is also for you. And kay Papa, I miss you. Magkita-kits tayo sa Cebu. Alright! Usually, I really don't cook spaghetti with hotdog because we don't eat hotdog sa spaghetti anymore. But of course, birthday ni Sayin. Sayin is a baby boy pa, 7 years old pa lang. Alam ko naman ang mga bata loves hotdog. You know, kids can tell. Joke lang. Anyway, unahin na natin yung hotdog. Ako pinaslat ko no. Gusto ko yun. Pag i-slice mo, tapos iluto mo na lang buo, diba? Ay, haga masyado na hindi na ako nag-hotdog. Sorry guys. So, iprito na natin, tapos saka natin i-slice. Inday talaga. While waiting, let's slice some onion and garlic para sa ground beef na iluluto natin. Usually, if you chop garlic and onion, mas maganda, fine siya. Because, para pagkain ng spaghetti, wala kang nakikita lamas. Ay, onion and garlic. Wala kaming pangdikdik ng garlic. So, mas easier sana if meron. But, nasanay na kami na using the knife. Pinaka-cowboy ba? I-ano ko lang guys. Ito. Chop your garlic so fine. Bali. Anong bali sa Tagalog? Basta i-upside down. Turn it up, upside down. Para hindi lahat masunog. Let's go back to your chopping. Tosta natin yung hotdog. Kasi masarap yung hotdog na tostado. Or ako lang ba yun? Yum. Let's go back to chopping. Everybody loves spaghetti. Oh. Lagay tayo ng salt. Dapat luto yung beef bago lagay ng spaghetti sauce. Dagdagan ng black pepper. Chop natin ng maliliit. Ako gusto ko paslan. Trip lang. Lipat ko guys. Hindi pala kasha. Pwede na natin ilagay yung hotdogs. Ang spaghetti sauce. Kami ni Joem, we do the Filipino style and Italian style. We'll mix it together. Kasi if Filipino style lang, sobrang sweet. If Italian style lang naman, sobrang asin. Pero pag ihalo mo lahat, masarap. More pepper. Konti lang para medyo cheesy. Sarap kasi may cheese whiz. Okay. More grated cheese. Yum. Mag-iinit na ako ng water with olive oil or any oil you want. Salt. Para to sa pasta. Time to wash the dishes.
pwede na ilagay ang pasta. Wait for it, wait for it. Yahoo! Ayun na siya! It's training time! Idikit ang pasta pag mag-init, kaya dapat siya siya ng ulo. Itiit. Spaghetti dahil pampahaba ng buhay. Agad yung Ayan yung sisig ni Ate Lea. the best sisig yan. The best sisig ni Ate Lea po. Alam nyo lang. Ayan na sila! Happy birthday to you! Happy birthday! Kaya nga, One, two, three. Happy birthday to you. pamikig ka. Happy birthday to you. Yung kabanda. Happy birthday! Uy, magkanta kayo. Hindi ako magkanta tuloy. Ano yan? Happy birthday! Happy birthday to you. Oh, wish ka muna, wish ka muna. Sa itlog eh. Kung di masakit katawan mo, Muntik na nakatay ako dun ah. sumakit ba yung tiyan mo? Nakakaano lang siguro. Oh my God! Oy, kayo! Kakain ulit. Kain ulit. Coach Tex, Nahanap ni Box yung ano. Mabilis. Tatay na. Silveria. Doon sa loob siya. Ang ginagawa mo? Mukha kang Manny Pacquiao. Epekto ng sisig na yun. Ito yung aftermath. Ayan na po, lutong naman. So I gotta hang out with these guys. See you later, dude. Niluto mo. Tilo kunin mo na doon. gusto ko siya ilagay sa tinapay. Nagawang malak na ako pa na gagawin. I can tell by the shame in your eye. Busog ba? Busog. Busog kami ni Inday. Busog naman, may nga na lang ni. Basta busog niya nga. Yan yung birthday boy na mo, oh. 7 years old na. Ayos yan. Lug na kayo, itawon. Ex-con. Ah! Ay, gulat ako. Diyos ko, nabusog kayo. Laki na tiyan ko. Di na abs. Mga boksingero dito nga. Di na abs, oh. Isa lang buong buo. Tapos inil. Butiti na. Oh. Mga gwapo man, mga boksingero Korea po. Oh. Good! Ilagyan nga namin madaming hotdog dahil ano namin mahilig ka sa hotdog. Tiyo mo. Ilagay. Siya ka ba mahilig? Lounging on the couch with a box of popcorn. Inspires me. Growing baby boys! Kahit na naman. Iceberg doesn't sing. Sarap. Come on and grab it. Minap spaghetti. It's hero time. Chocolate medicine. Nilagutom talaga ako yung araw na to. Parang ngayon pa na ako kumain. Gusto kumain na buong araw. Ako nakakain. Baliw. Hindi ako nakakain, wala din pagkain doon. So saan ako nagpunta? Kailangan daw payat na sa shoot. Saan pa ito? Para warm up lang pala yung kay Doon ka. Oo nga eh. May part po pala siya. Warm up. Let me. Ano mo ginawa niya? Hindi nga yung cheese whiz. Welcome to Steven's House. Things have been pretty crazy lately. I've got a lot of... Pwede, no? Ginaya ko lang yung kapatid ko si Katrina. Oh, and I'll put Nilagyan niya kasi ng cheese whiz. these Bisprins. Ang pataba lalo yun. Salamat kaayo. Don't forget to like,
this video. Inday Krisha, follow Inday Krisha. Follow her on Facebook. Follow her on Instagram. Follow Basconetti on Instagram. Tiger City XCon on Instagram. Follow Tex XCon on Instagram. Lea Gonzaga on Instagram. Sa N, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Busog na ako. Okay. Malamang, wala na eh. Salamat kayo.